So welcome back to my channel guys, it's your boy Ivan Isley, and today guys, atong nakita nga transition ng mga montage na to is ni order taog Evo helmet. So I will try to unbox this and review it honestly guys, para fair and square. But before we do that guys, I want you to click the subscribe button down below and click the notification bell para updated mo. So nag-order ta sa online, no, and then tanong to if legit ba, kay daghan magkuan, daghan man o kanang reviews nga okay ra daw, kanang legit ra daw ito nga store, and then ako sing kita nilang review okay ra man sad, and then ato siyang tan-awon if worth it ba ang atong gibayaran nga kwarta para sa helmet. Hindi lang ang helmet, atong kinabuhi po dug mo drive ta, mag-rides ta, long rides, bisan sa trabaho, atong transportation, gamit atong mga motor. And let's go! So, upon the packaging, so mura og packaging pa lang guys, so dili siya okay. Kay ship man siya, and JNT may gakuan, so dilipinon nga. So as you can see, Evo helmet, and as you can see, ako na siyang giablihan ganina para patanaw na to if naa ba na manggoy uban nga order sa online nga wala dito soon, no? Hindi na ako ganahan magpakawawan sa akong vlog. So sa box next one dere, Evo Gsx 3000 and color white, pearl white niya siya, and then ang size is large, kay basta yung nasukdo ni mong ulo pasubrain na ninyo, what if 57 to 58 ninyo mong ulo lapit, so pasubraan na nimo para nindot ay dili ingonit. So ato siya pasubraan para mo fit nimo ang example nga 60 ka pin. So if 60 ka pin imong kuan, ato ka sa extra large or large, depende sa inyo para di mo makuan basta mo order mo online. So ato ablihan guys, sakat na. So as upon opening the box guys, makakita ta sa helmet. Evo. So uga kuan mo uga. So na siya free, ato ni set aside para kuan dili ko. Na siya free nga clear white niya, clear white nga visor para if gabi mo rides and kuan okay ra sa inyo ha, pero dili kayo ngit-ngitan nyo pala na if mo ride mo gabi ano siya. So extra and nothing more. So nablihan ko na ko siya ganina, so naatay mga free stickers nga butang ri Evo helmet evolution begin, Evo helmets user manual. So nothing special in the box, more na siya. So tipo ko down. So ato na ablihan guys, pakita ta mo sa ako first impression. Adi din ako ni first impression, like second impression ako ni. So tanaw na to, worth it ba ang kwarta atong gibayaran? Lipay ko naabot na di. Rides ta, kadak po na ta ato. Ug katong not setters na not helmet atong gabiton, bati to. Kuya sa to, mag-discuss siya. Simbak ko. So, ara. Ting-ting, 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 ting-ting.
So, ang yang quality guys is is ya. Di na to subaya agad. Di na to kanon practice, di na to kanang smash test. Dito pa rin itong motovlogger nga. Grabe sige yung mga bargo o helmet niya pang busdak. Taginahan to. So, upon seeing the quality of the Evo helmet, sa muna siyang bag, labay ito niya. Ay, dito labay. Anya. So, makita na to ang visor niya. So, sa sulod, muna siya ang dual visor, ikaduhan yung visor. So, gamit ra po siya, yung muning ilisdan o katong clear, kani, yung clear, kani mong gamiton, okay ra kayo ni. Kanang pang-protect sa heat of the sunlight. So, muna siya guys, ang yung ventilator muna siya, kanang para dili kayo init ang inyong pamati sa inyong baba. Mo siya air filter. Ato sa ikuan. So, butang dere sa visor, anti-scratch visor, side removable screen system, scratch resistant, and safety, visibility, comfort, ventilation, and aerodynamic, and plus compact. Mo ni siya guys. Evo. Mo ni siyang Evo guys. So, sa babaw, makita ta sa para sa ulo. Para dili init yung ato pamati sa ulo. Bro, ano na kayo ba? Cool kita itong tapanaw mo. Kanang feel na to. Cool na kita. So, sa kilid, makita na pa ang mga screws para guro ni matanggal guro ang kuan. So, apo ka, so, o tanggal-tanggal ano. Okay, mo ni first full face na ko. Full face na ko nga helmet. And dire sa kilid, kay ang mo siyang switch sa visor to go down and go up. So, go up na to. Go up. Ano, Power Ranger? Uy, sayo. Ano siya? And sa likod, na siya ICC sticker. So, final QC, saan yung QC pass? Basta, saan eh? Naibutan rin Evo Gsx 3000 and DOT FBSS 218 certified. So, nasa siya ventilator na rin, no? And sa ubos is nga sa Evo brand name. So, dara yung foam. So, try na to og sukod. Taga nagyaw-yaw iban. So, ito siya isukod yung taro. Ang tugwapo ba ta? Oh, shit! So, mao na yung akong naong. Basta naka-helmet. So, tara. So, dagan ganang purpose of full face, guys. So, what if bakay kasumbagay? Maan na rin ako. Di ka maigo. Di maigo ba? Pero di maigo niya, rin ka. Di, gara. Uyo kay karo. Buang nga ka. So, mana ang kabuang. So, atong i-review ang iyang comfortability. Ang atong kuan ba? So, sa sulod guys, medyo init man ang atong ambience karon. And init man ang atong pamati, jacket sada. So, medyo init siya. And then, for honest review is, I think, kanang more siya o kanang foam kay di o ganahan. Naka-try ko usa ka Evo ato kung gitanaw sa kuan to 5,000 man to. Tanaw ato. Kanang nindot kay siya o pamati ato. Ambot nga nung bati ni murag di o ganahan siyang aning foam kay init. Di o ganahan siyang kuan init mo yung kabatian. Ani or depende guro sa kuan sa model kay kani more siya og bluish siya nga kuan. So mag-try ta ko ako nitong usa ka full face.
So, mao ni siya ang full face from Yamaha. Mao siyang free sa una. So, dili parehas ani nga comfortability like to ano ba? Bugnaw kay siya sa pamati kani siya kay yung ganahan kanang more siya og emit. Ang so dry murag yung ganahan. Pero manana sa yung build quality is pero ako mas gahi pa ni. Pero kani siya if more rides na ka ana na dili siya kuan anang dili siya mo lihok-lihok ba kanang hao mo siya no kita mo nang namagga mi na kung kuano namagga akong naong kay mo ana siya mo compress ang imong ni kuan ba mo puya mo kuan mo duot sa imong naong ba sakit ya adili ngon sakit kanang limuot unya basta uy ahak ba niya kapuyag review ani. So, ang kaniyang style guys is dili siya flat. Dili flat yung diari, yung side curves, 'di ba? So ato din siyang ikuan, ato siyang sa elevated nga forma, 'di ba? Dili siya pare sa nang uban nga mukuan siya kanang di siya mulihok, kani mulihok siya. So diari guys, okay ra kay ang Evo helmet. Habang mo pila ni. So ako i-link down ang sa description box ang asa ako napalit. So ako na siyang ipalit guys sa Shopee. And it cost 3,400 without the shipping fee. So if na may plan nga mo order ani, so go visit the Evo Philippines helmet official down below sa Shopee and then pili mo kay nag-sold out din na kay daghan nag resellers. They sold it for 3,700 o somewhat sa Mandawi kay 3 ay wala ni ko anog 3 dito kana ni naay ni Baligya o for 5 wala gyud pahangyo. So I think pares sila quality and sa if ganahan mo makuha dayon nya makasukat sa inyong mga sizes if di mo sure if wala mo tape measure sa inyong balay. So pwede mo ato lang mo sa on-site resellers or you can buy online. So mo na akong review guys. So sa sunod nga video ato ning ngitag paagi nga compare na to siya atong matanggal ni ay tutorial na ning matanggal na ning kaning visor. So I hope you like the video guys. I want to click the subscribe button and click the notification bell para updated mo. So just be nicely and ready to go.